ang gagawin natin pag madumi ang ating kamay at nasa ibang lugar tayo? At wala tayong dalang alcohol. Simple lang ang dapat nating gawin. Meron tayong mga natural na remedies tulad ng kalamansi, lemon, at saka kamyas. Pag marami kang kamyas sa bahay, kunin mo yung sa puno, yung hindi masyadong hinog. Tapos baunin mo yan. Tapos pag madumi yung kamay mo, pisatin mo lang siya. I-crush mo daw. Crush. You crush. Then, squeeze it. And rub to your hand. It's a deodorizer. And it's kill bacteria because this is sour fruits. Like a citrus. Like a lemon. Lemon. And the calamansi. The small one. All citrus, calamansi, lemon, lahat ng klaseng yan, they can use to be a sanitizer. I-squeeze mo lang siya, napakadali lang. I-squeeze mo sa kamay mo, lahat ng bakterya tanggal yan. Tapos, gagamit ka lang ng brain tissue. Pagtapos mo, nagkaroon na siya ng juices sa kamay mo, i-rub mo na siya. Yan. Pag wala kang alcohol, pwede mo yung gamitin. Tapos pag may nakita kang tubig, mag-ugas ka na lang uli. Ganun. Pwedeng hindi ka mag-ugas ng kamay. Yan. Ang tip ng EVA Vlog. Maganda din yan pang linis sa mga stain. Ang lemon, ang kamyas, at ang kalamansi, pare-parehas lang yan ng effect sa skin natin. Lahat yan nakakaputi. Lahat nito, ang kalamansi, lemons o kamyas, nakakaalis ng ubo. Basta tama lang natin gamitin. Ang gagawin lang natin, mag-boil tayo ng tubig at squeeze natin itong lemon. Tapos, mag-squeeze ka din ng ginger. Hindi mo na kailangan pakuluin pa yan ng pakuluin. Basta kulong tubig, mag-squeeze ka lang nito. Magpiga ka lang ng kalamansi o lemon. Tapos, lagyan mo ng konting honey or kahit wala ng sugar. Tapos, may konting ginger na dinikdik. Tapos, strain mo, salain. Pwede mo nang inumin yun. Ang lemon, ang kalamansi at kamyas, ito, kalamansi at kamyas, magkakasing husay yan. Pang-alis ng stain sa singit-singit, sa kilikili, mga singit-singit na may itim, kahit sa sink. We can use this in our sink to remove the bacteria, the viruses, the germs in our sink, sa mga lababo. And pwede din natin gamitin itong mga katas ng kalamansi, kamyas, at lemon deodorizer sa toilet, sa CR natin. Pwede natin yang ihalo sa detergent o kahit wala na. Pamalit yan sa Sunrocks. Mabango pa pag marami tayo. Tapos, alam nyo ba, na sa isang basong tubig, o sabihin natin isang pitchel, mag-squeeze ka lang nitong isa. Isa nito. O, konti nito. Meron na tayong alkaline. Hindi lahat to ha. Konti lang. 1/4 lang nito sa isang pitchel. Malasahan mo lang ng kaunting asin. Etong kalamansi din. Kailangan inumin mo lang isang araw yun. Kasi kinabukasan, panis na yung tubig. Yun. O sa maghapon, sa umaga, mag-squeeze ka lang ng maliit na to sa isang pitchel. Sa isang pitchel, isa nito. Alkaline na yung tubig mo. Pero kung inuubo ka naman, maligamgam na tubig, sa isang basong tubig na maligamgam,
Magkanaw ka lang ng 2 hanggang 3 nito. Nasa sayo kung maglalagay ka ng sugar, honey, whatever. Pero okay na yun. Nakakawala siya ng caffeine, ng ubo. Basta maligamgam siya. Ang kamyas naman, pag malansa, ikuskus mo lang to sa mga malalansa, sa mga isda. Kung gusto mo, ayaw mo nang malansa yung isda mo. Yung mga kasing bisa ng kalamansi at lemon, pag marami tayong kamyas. Katasin mo lang to, itong kamyas. Alam nyo ba itong kamyas? Nakakawala siya ng lansa. Lalo pag nilagyan mo ng asin, yung isda. Tapos eto. Tapos banlawan mo. Pag marami kang kamyas. Nakakawala din siya ng yelo-yelo sa mga puting tiles. Tapos napapatay niya ang germs. Ayan ang kamyas. At alam nyo ba, pwede din itong gawing juice. Pag may honey ka, pisatan mo lang yung honey. Mag-squeeze ka lang ng 1 piraso nito o kalahating piraso nito sa honey na may maligamgam na tubig. Ang sarap niya. Huwag ka nang gumamit sa ngayon ng ice. Pwede ba yun? Kasi mas healthy ang mga drinks na maligamgam kaysa yung super lamig. Oo, malamig, gusto mo yan, mainit kasi, kailangan ng super lamig na inumin. But alam nyo ba, ang malamig na tubig, bukod sa papangit ang boses nyo pag kumanta kayo, hindi siya healthy. Ang maligamgam na tubig, healthy siya. Nawawala yung mga poison sa katawan natin. Lalo pag kumain tayo ng mamantika, medyo maligamgam, o kung kaya mo yung init sa kape, mas maganda ang maligamgam kaysa sa malamig. Malunggay or moringa. Minerals you can get: calcium, potassium, zinc, magnesium, iron, and copper. Alam mo ba na ang katas ng malunggay ay pag-iwas din natin sa pagkakaroon ng puting buhok o white hair? Sa paglalagay natin ng katas ng malunggay sa ating anit, malelesen o mababawasan ang pagkakaroon natin ng puting buhok sooner or later. Moringa help us to stop falling hair and to control having white hair. It's help us to gain shine black hair. Ang moringa or malunggay ay mayaman sa mga bitamina tulad ng beta-carotenes, folic acid, vitamin C o ascorbic acid, vitamin D at vitamin E.